Napakaganda ng garden ng friend ko Kaprom D. Ayan, green na green, tapos napakalas ng kanyang mga halaman. Pang 2 days nang mainit dito sa Kalakhang, Maynila, pero maulan pa rin, umuulan-ulan pa rin, umaambon pa rin pala madalas. Sa ngayon, ito ngayon ang weather condition at very cozy yung mga datingan ng halaman dito. Ay napakagandang pagmasdan, very tropical, ayun. Ang laki ng Calathea lutea. Ang ganda kasi ng lupa na nilagay namin dyan, sobrang lambot. Ay parang saging-saging na yung mga dahon niya, napaka-lush at ang ganda ang pagmasdan. Tapos yung mga pagka-arrange ng halaman niya maganda rin, napakalinis. Ayan. Happy Sunday mga Kaprom D, ingat palagi.